Ang pangitain ni Pablo tungkol sa lalaking taga-Macedonia. Pumunta sina Pablo sa mga lugar na sakop ng Phrygia at Galacia dahil hindi sila pinahintulutan ng banal na espiritu na mangaral ng salita ng Diyos sa lalawigan ng Asya. Pagdating nila sa hangganan ng Mysia, gusto sana nilang pumunta sa Bitinia, pero hindi sila pinahintulutan ng espiritu ni Jesus. Kaya dumaan na lang sila sa Mysia at pumunta sa Troas. Nang gabing iyon, ipinakita ng Diyos kay Pablo ang isang pangitain. Nakita niya ang isang taga-Macedonia na nakatayo at nagmamakaawa sa kanya. Sinabi ng tao, "Tumawid ka rito sa Macedonia at tulungan kami." Pagkatapos makita ni Pablo ang pangitain iyon, gumayak agad kami papunta sa Macedonia dahil naramdaman naming pinapupunta kami roon ng Diyos para mangaral ng magandang balita sa mga taga roon.